Stock lang po. Stock pipe lang po. Pa-rev bomb, stock pipe naman. Bomba na. Bomba tuloy ako nun. Alright guys, good morning. Yan, so kanina umalis na ako ng bahay and stop over lang ako dahil for today's schedule magpapa change oil tayo, PMS, para sa ating Z900 SE. And so gear up lang muna tayo guys. Uhin ko yung shift indicator nya. So pupunta tayo na Kawasaki Kalashao. Let's go. So, hindi ko alam kung napaaga ako or late na ako kasi alas 10 na guys. So plano ko alas 9 ako alis, pero alas 10 nandito pa rin ako. Ay. So sana open sila and ma-accommodate pa ako pagdating ko doon, kasi hindi ko sure first time ko doon magpapa-change oil and walk-in yung gagawin natin. So nag-message naman ako kanina sa kanila. So right now hindi pa rin sila nagre-reply. So antayin natin yung mangyayari mamaya, Excuse me. Yun lang. Let's go down here. Yun nga pala guys, just to share with you. Hindi ko na nakita yung yung unang video na ginawa ko dito nung naidaan ko siya na expressway. So actually ini-edit ko na siya. Then yun nga, nagkataon na nawala yung file. Hindi ko alam saan napunta. Kahit yung mismong editor guys, hindi ko na alam paano gamitin. Kaya ngayon nag back to zero ako. Bumalik ako ng power editor, yung mga dati kong ginagamit, kasi malimutan ko na paano mag-edit. Kaya yun, so far unti-unti nating buhayin yung channel natin, para magkaroon lang tayo ng mga quality na videos, mga kaeng-engan natin sa pagmamotor. Ayan. So ito pa rin dito sa Pangasinan, napakasarap pa rin dito mamuhay. Ayan, so maraming salamat pa rin sa mga nanonood at nagla-like ng videos natin. Ayan, especially doon sa mga sumubaybay sa video kung saan nagpa-bless tayo ng motor natin, Ayan. So shower outs. Init. Init ng weather. Pogi, 2-stroke na naka-sports kaha. Uy, bilis. Kuya natin ituloy. Yung mga shoulder talaga na hindi pantay guys, kaya huwag na natin ituloy. Huwag mong subukan, diba? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ang patapatang. Dito maraming kainan dito eh. Uy, plastic. Excuse me.
May nagpapaligo ah. Ayos talaga. Ang galing. Ay, traffic. Isang matinding traffic. What is this traffic? Huwag na nating subukan ng traffic. Tatalunin ako ang oras ko dito sa traffic. Excuse me po. Balik na tayo. Bahala kayo dyan. Uy, sana all. Sana all ay back ride. Huwag ka masyadong mabilis. And make sure na may control ka pa rin sa bike mo. Whatever may happen, whatever it takes till the last part, until you come again. Welcome to Dagupan. Stock lang po. Stock pipe lang po. Pa-rev bump, stock pipe naman. Bomba na bomba tuloy ako dun. Locale. We are now at Locale. Wow. Uy, sana all. May back ride. Isang malaki sana all. Sana all talaga. Wow. Parang hindi ko na naninibago kung backfire. Hindi ko siya. Ay, parang may pumuputok ay pang ilang beses na yun. Pangalawa. Thank you. Oh, parang hindi naman masyadong traffic. Ayun, open. Ayos talaga. Ayos talaga. Ano kaya tayo tatawag dito? Walang nagmamando. Walang nagmamando. Sana bukas. Sana bukas. Sana bukas. Sana bukas. What? Diretsuin ko na. Ay. So, sino kaya hanapin natin dito? So guys, i-update ko kayo. So, andito ako sa Kawasaki sa may harap ng Robinson's Place. Yan, i-update ko kayo kung sino makakausap ko dito mamaya. And papaservice natin siya. Ah, dito pala sa likod. Good morning. Papa service po. Morning po.
Andun lang yung ano, motor. Sige po, thank you. So stay put lang muna tayo guys. Ayan, so na-meet ko na si kuya. Buti na lang pinasok ko yung loob nun. Kaya yeah, update ko kayo mamaya regarding sa ano, service na. Alright, thank you.